Midnight Man. <laughs> Pagbati po, Sir Mac. Ako po si Christine. Gusto ko lang ibahagi ang kwento ko. Hindi ko po makakalimutan ang pechang May 2005. Nagtatrabaho ako sa hotel bilang receptionist. Newly hired lang ako nung time na yon. At first time kong mag-night shift sa trabaho. Bandang 11.30 na ng gabi nun. Medyo inaantok na ako. Pinipigilan ko lang ang maghikab. May nakakabit kasi na CCTV sa lobby. Alam ko na connected yon sa cellphone ng may-ari ng hotel. Chak mapapanood nito ang bawat kilos ko. At mapapagalitan ako kapag may ginawang hindi nito gusto. Bago pa lang ako. Kaya kailangan kong mag-set ng good impression kinuha ko na lang ang tumbler ko. Mabuti na lang may baon akong 3-in-1 na coffee. Malapit lang sa pwesto ko ang water dispenser. Kumuha ako doon ng tubig at nagtimpla ng kape. Maya-maya bumalik ako sa pwesto ko. Humigo pa ko ng kape at tumingin-tingin sa paligid. Nagkataon nakakaunti lang ang guest nung gabi na yon. Kaya wala akong masyadong ginagawa. Wala rin akong makausap dahil busy sa trabaho nila ang mga housekeepers. At nasa second floor ang office ng supervisor namin. Lalo tuloy akong inaantok. Maya-maya, tumunog ang telepono. Lumabas sa monitor nito ang room number 101. Kumunot ang noo ko. Nagtataka ko kung bakit may tumatawag mula sa room number 101 Samantalang wala namang guest na naka-check-in doon Imposible rin na may housekeeper sa loob ng kwarto Dahil kanina pa ito nilinis At bawal magtambay sa loob ng kwarto ang mga employees Sir Mac, nakaramdam ako ng kaba Sadyang matatakutin talaga ako pero kailangan ko pa rin gawin ang trabaho ko. Dahil doon, dahan-dahan kong iniangat ang telepono at sinagot ko yon. Hello? H how may I help you? Tanong ko habang nanginginig ang boses. Pero wala akong narinig na tugon mula sa kabilang linya. Paulit-ulit kong tinatanong kung sino ang nasa kabilang linya pero wala talagang sumasagot sa akin. Hanggang sa nainis na ako kaya ibinaba ko na ang telepono. Muli akong humigop ng kape. Nagprint na lang ako ng mga discount card para hindi ako mainip. Pero tumunog ulit ang telepono. Galing ulit ang tawag sa room number 101. Kagaya ng ginawa ko kanina. Sinagot ko ang telepono pero wala pa rin nagsasalita mula sa kabilang linya. Napakamot na lang ako sa ulo at muli kong ibinaba ang telepono. Maya-maya, ko ang isa sa mga housekeeper na si Vince. Katulad ko, bago lang din siya sa hotel. Pinakiusapan ko siya na silipin ng room number 101. Sinabi ko rin na kanina pa may tumatawag mula ron. Halatang nagulat at nagtataka siya. Sinabi pa niya na kapag pinagtitiripan ko lang daw siya ay isusumbong niya ako sa supervisor namin. Sinigurado ko sa kanya na nagsasabi ako ng totoo. Nakumbinsi ko siya kaya naglakad siya papunta sa room 101. Habang ginagawa niya 'yon ay magkausap pa rin kami. Pagkarating niya doon, sinabi niya na walang tao sa kwarto hinalugog na raw niya ang buong kwarto. Pati ang CR. Nung mga oras na yon, tumaas ang mga balahibo ko sa katawan. Malakas ang pakiramdam ko na may kakaibang nangyayari. Maya-maya, lumabas na sa kwarto si Vince dahil marami pa raw siyang gagawin. Hinayaan ko na lang siya dahil ayoko na siyang istorbohin. Sir Mac, itinuon ko na lang ang atensyon ko sa pagtatrabaho. At kapag tumutunog ulit ang telepono ay pinipilit ko yung baliwalain. Hanggang sa sumapit na ang umaga. Dumating na ang karelyebo ko na si Mika. Pitong taon na siya sa hotel. Ikinuwento ko sa kanya ang kababalaghan na naranasan ko kagabi. Nanginginig pa nga ang mga kamay ko habang nagkukwento. Pinakalma naman ako ni Mika masanay na raw ako dahil palagi ko yung mararanasan kapag ako ang naka-duty sa night shift. Noon daw kasi, may mag-asawang nag-check-in sa room 101. Pero pinatay ng lalaki ang asawa niya. Hating gabi raw nangyari yun. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, tumatawag daw sa reception ng babae para humingi ng tulong. Pero nakatulog daw ang receptionist na naka-duty nung gabi yun. Kaya hindi nito nasagot ang telepono. Matagal na raw yun ang yari. At tinanggal na sa hotel ang pabayang receptionist. Pero hanggang ngayon, nagpapagala-gala pa rin daw sa hotel ang babaeng guest. Lalo na kapag hating gabi. Dahil sa natuklasan ko ay lalo akong kinilabutan. Pero sabi ni Mika, wala akong dapat ipangamba. Hindi naman daw nananakit ang multo nito. Nung minsan daw, may dinalang paranormal expert sa hotel ang owner nito. Sinubukan daw nilang paalisin ng kaluluwa ng babae. Pero sadyang malakas ang kapit nito sa hotel. At hindi pa rin daw nito matanggap na patay na ito. Sabi pa ni Mika, maswerte raw ako dahil yun lang ang naranasan ko. Mas nakakakilabot daw ang naranasan ng mga ibang employees at guest. Dahil nagpakita raw ito sa kanila. Pero kapag nakita ko raw ito, kumalma lang daw ako. Wag kong ipahalata na kinakabahan ako. Dahil mas lalo akong tatakutin ito. Tinandaan ko naman po ang lahat ng sinabi niya. Sir Mac, bago ako mag-time out, kinausap ko muna si Vince. Ikinuwento ko sa kanya ang naranasan ko. Natural na takot din siya. Pero kahit papano, gumaandaw ang loob niya dahil naunawaan na niya kung bakit may nagpaparamdam sa room 101. Pagkatapos naming mag-usap, umalis na ako at umuwi na sa bahay. Ilang buwan na lang matatapos na ang year 2023. Pero hindi pa rin natatahimik ang kaluluwa ng babae. Habang tumatagal, mas tumitindi ang pagpaparamdam nito. Parang gusto nitong ipaalam sa lahat ng tao sa hotel na nandoon pa rin siya. Magandang araw Sir Mac Ako po si Nolan Gusto ko lang i-share ang kwento ko Nangyari ito buwan ng November College student po ako nung time na yon. Halloween nun Pero hindi namin nagawang bumisita sa puntod ng mga namatay naming kamag-anak Sa Cebu kasi sila nakalibing Simula nang lumipat kami sa bataan, hindi na namin sila nadadalaw. Mahal kasi ang presyo ng tiket papunta sa Cebu. Naibenta na rin namin ang bahay namin doon. Kung sakaling bibisita kami roon, kailangan pa naming mag-check-in sa hotel. Kapag ganoon, mas lalo kaming mapapagastos. Tanda ko pa, hating gabi na noon. Nagtipon kami ng pamilya ko sa sala para manood ng mga nakakatakot na palabas mahilig kami sa horror movies. Kaya hindi kami matatakotin. Masyado kaming nag-enjoy sa panunod, Hanggang sa hindi namin namalaya na lumipas ang mga oras. Mayamaya, -maya, inutusan ako ni nanay na magtirik ng kandila sa labas ng bahay. Ginagawa namin yon bilang pag sa mga kamag-anak namin na namatay. Sinunod ko naman ang sinabi niya. Kumuha ako ng mga kandila at lighter mula sa drawer namin. Tapos lumabas ako ng bahay. May simentadong parte ang bakura namin. Lumapit ako doon. At isa-isa kong sinindihan ng mga kandila. Ipinikit ko ang mga mata ko. At nag-alay ako ng kaunting dasal. Habang nagdadasal ako, nakarinig ako ng yapak ng mga paa pakiramdam ko may taong naglalakad papalapit sa akin. Akala ko naman lumabas ng bahay ang nanay at mga kapatid ko at baka sinamahan nila ako sa pagdadasal. Naramdaman ko rin na may humawak sa dalawang kamay ko. Hinayaan ko na lang yon at itinuloy ko ang pagbigkas ng abagi noong Maria. Pagkalipas ng ilang minuto, Nag-sign of the cross ako dahil natapos na ako sa pagdadasal. Iminulat ko ang mga mata ko. Nagtayuan ng mga balahibo ko dahil nakita ko ang lolo't lola ko. Mga pinsan at tsuhin ko. Siguro, iisipin ng iba na dapat masaya ko dahil nag-reunion kami. Pero ito ang nakakatakot na klase ng reunion dahil patay na silang lahat. Doon ko na na hindi pala ang nanay at mga kapatid ko ang nakahawak sa mga kamay ko, kundi ang kaluluwa ng Chuhi at mga pinsan ko. Nagpumiglas ako mula sa kanila. Nagtagumpay naman akong gawin yon at tumakbo ako papasok sa bahay. Mukhang ewan nga ako noon dahil ikinandado ko ang pinto. Ah! Kahit alam ko na pwede silang tumago sa dingding o kisame ng bahay. Samantala, napansin ni nanay na natataranta ako. Pinagalitan pa nga niya ako dahil magaslaw daw akong kumilos. Hindi naman kami pinapansin ng mga kapatid ko dahil busy sila sa panunood. Sir Mac, halos hindi ko maibuka ang bibig ko dahil sa takot pero pinilit kong magsalita. Sinabi ko kay nanay na nakita ko ang kaluluwa ng mga kamag-anak naming namatay. Pero hindi naman siya naniwala sa akin. Akala niya nag-iimbento lang ako. Naiintindihan ko naman siya dahil madalas ko talaga siyang takutin. Pero sa pagkakataong ito, nagsasabi ako ng totoo. Ipinagpilitan ko na hindi ko siya pinagtitripan. Tinitigan ako ng matalim ni nanay. Sa tingin ko, gusto niya kong paniwalaan. Pero hindi niya maalis ang pagdududa. Sabi niya sisilipin niya ang labas ng bahay. Kapag wala raw siyang nakitang multo sa labas, ay iuuntog niya sa akin ang takip ng kaldero. Tumangulang naman ako habang nanginginig sa takot. Maya-maya, binuksan ni nanay ang pinto ng bahay at tumambad sa amin ng kaluluwa ng mga kamag-anak namin. Napasigaw kaming dalawa at sabay naming isinara ang pinto. Nilapitan naman kami ng mga kapatid ko. Tinanong ng mga ito kung bakit kami Sumisigaw. Hindi pa rin ako makapagsalita sa takot kaya nanay na ang nagkwento tungkol sa nangyari. Sinabi rin niya na ilang taon na naming hindi nadadalaw ang puntod ng mga kamag-anak namin. Kaya ang mga ito na ang dumalaw sa amin. Dahil doon, biglang napalitan ng lungkot ang nararamdaman kong takot. Naawa ako sa mga yuma o kong kamag-anak. Siguro nalulungkot sila. At gusto nila kaming makasama sa sandaling panahon. Wala na rin kasi kaming mga kapamilya na nakatira sa Cebu dahil lumipat na sa ibang probinsya ang mga ito. Ang iba naman ay nag-migrate na sa ibang bansa. Pagkalipas ng ilang minuto, binuksan namin ulit ang pinto pero hindi na namin nakita ang kaluluwa ng mga namatay naming kamag-anak. Kaya sa mga nakikinig dyan, wag na wag niyong kakalimutang dalawin ang mga yumao niyong kamag-anak. Yun lamang po at maraming salamat. Kumusta ka Sir Mac? Ako po si Ron. Share ko lang po itong kwento ko. Tandang-tanda ako pa nun. Mag-isa lang ako sa bahay. Hinihintay kong dumating ang tropa ko na si Jopet. Kaninang-kanina ko pa siya hinihintay. Nangangati na nga ang lalamunan ko dahil gusto ko ng lumaklak ng alak. Pero nag-text si Jopet na mamayang gabi pa siya makakarating. Hindi raw kasi siya pinayagan ng asawa niya. Pero ipinangako niya na tataka siya kapag nakatulog na ito. nag naman ako at sinabi ko na hihintayin ko siya. Nanood na lang ako ng TV para malibang ako. Hanggang sa hindi ko na malaya na nakaidlip na ako. Sir Mac, 11:52 PM nung nagising ako. Agad na nabaling ang atensyon ko sa TV na ko na naiwan ko pala yung nakabukas. Kinuha ko ang remote at pinindot ang off button. Maya-maya tumunog ang cellphone ko. Si Jopet ang nag-text. Sinisigurado niya kung gising pa ako. Dahil papunta na raw siya. Nareplayan ko siya para ipaalam na ihahanda ko na ang lamesa. Napag-iinuman namin. Ilang metro lang ang layo ng bahay niya kaya siguradong makakarating siya agad. Pagkatapos nun, inilabas ko na sa ref ang niluto kong sisig. Yon ang magiging pulutan namin. Habang inilalagay ko ang alak at shot glass ay napatingin ako sa bintana ng bahay. Napansin ko na may aninong tumatagos mula sa kortina. Kahulman ito ang katawan ni Jopet gusto kong makumpirma kung siya ba yon. Kaya hinawi ko ang bintana. Pero biglang nawala ang anino na nakita ko. Naisip ko na namalikpa talang ako dahil kakagising ko lang. Kinusot ko ang mga mata ko at ipinagpatuloy ko ang paghahanda ng pulutan. Pagkatapos kong gawin yon, umupo ako at hinintay ang tropa ko. Maya-maya, narinig ko na may kumakatok sa labas ng pinto. Napangiti ako dahil siguradong si Jopet na ang dumating. Wala akong ibang inaasahang bisita kundi siya lang. Dali-dali kong binuksan ang pinto. Aapiran ko sana siya. Pero hindi ko siya nakita. Kung tutuusin, walang tao sa labas ng bahay. Naghinala ako na pinagtitripan pa ako ni Jopet. May pagkaloko-loko talaga siya. Hinanap ko siya sa buong paligid. Nakaabot pa nga ako hanggang sa likod ng bahay. Pero hindi ko siya nakita. Dahil doon nakumbinsi ako na wala siya sa loob ng bakuran. Pero nagtataka ako kung sinong kumatok sa pinto. Ilang minuto pa akong nag-isip hanggang sa sumakit ang ulo ko. Pumasok na lang ako sa loob ng bahay. Tinex ko si Jopet kung nasaan na siya. Pero hindi na siya nag-reply. Gusto ko sana siyang tawagan. Pero wala pala akong pangtawag. Sir Mac, inip na inip na ako. Takam na takam na rin ako sa ala kaya binuksan ko ang emperador tinagayan ko ang shot glass at mag-isa kong uminom. Habang ginagawa ko yon, nakita ko na gumalaw ang upuan sa katapat ko. Kung dumating si Jopet, dun dapat siya mauupo. Nagtaka ko kung bakit yon gumalaw. Imposibleng nadala ng hangin dahil gawa yon sa kahoy na nara. Pero hindi ko na lang yon pinansin. At ipinagpatuloy ko ang paginom inom Hanggang sa nalasing ako. Nainis ako kay Jopet dahil pinaasa niya ako na dadating siya. Pero hindi ko na siya tinext. Kinabukasan ng umaga, nagpunta ako sa tindahan para bumili ng asukal at pansit kanton. Habang naglalakad ako, napansin ko na nagkukumpulan ng mga tao sa bakanteng lote. Lumapit ako para makiusyoso. Nakipagsiksikan ako sa mga tao hanggang sa makita ko ang nakahandusay na katawan ni Jopet. May tama ng baril ang kanyang dibdib at tagiliran. Sinubukan ko siyang lapitan. At sa tingin ko wala na siyang buhay. Pero gusto ko pa rin makasigurado. Pinigilan naman ako ng mga taong nakikiusyoso. Ibinili nila na bawal galawin ang bangkay hanggat hindi pa dumarating ang mga pulis. Kapag nakita raw ang fingerprint ko sa katawan ni Jopet, ay baka ako pa ang mapagbintangan na pumatay dito. Naisip ko na tama sila, kaya nanatili na lang ako sa pagkakatayo. Maya-maya dumating na ang pulis at soko. Hinarangan nila ang bakanteng lote at sinimula ng pag-iimbestiga. Kinuha rin nila ang katawan ni Jopet para i autopsy ito. Sir Mac, habang tumatakbo ang investigasyon ay pinilit kong makibalita. Nagbigay din ako ng statement sa mga pulis at sinabi na dapat magkikita kami ni Jopet nung gabing na mata ito. Patuloy na nag-imbestiga ang mga pulis. Hanggang sa nalaman ng mga ito na habang naglalakad si Jopet papunta sa bahay, ay pinagbabaril siya ng riding in tandem. Dalawang lalaki ang itinurong kriminal ng mga polis. Nang masiguro raw ng mga ito na patay na si Jopet, ay dinala ng mga ito sa bakanteng lote ang katawa ng tropa ko. Pagkalipas ng isang linggo, pumunta ako sa libing ni Jopet. Gusto ko sanang makita ang tropa ko sa huling pagkakataon. Pero ipinagtabuyan ako ng asawa niya. Ako ang sinisi nito sa pagkamatay ni Jopet. Kung hindi ko raw pinilit si Jopet na umino may hindi siya aalis ng hating gabi. Naiintindihan ko naman na mataas ang emosyon nito. Kaya umalis na ako. Napagtanto ko rin na nagparamdam sa akin si Jopet nung gabing namatay siya. Hanggang sa huling pagkakataon, sinamahan niya pa akong uminom.